O, sino ka? Uy, nanak, nandito ka pala. No. Amas ko, boy. Pasko na ba? Ano ba gusto mo? Kahit ano. Gusto mo pera? Kahit anong na dyan. Sige, din kita ng ano. Gusto mo ng marami? Oo. Wala na. Ano yan? Sige, sige. Salamat, no. Kumpitar lang. Sige, bye ka na dito pag New Year. Opo, no. A few moments later. Ang sarap talaga pag Pasko. Ako po, Ninang. Namamas ko po. Uy anak, sabihin mo wala, umalis, tulog. What's up, man? Nasaan si Ninong? Wala, umayos. Tulog. Tulog? Ano alin dun? Umalis tulog? Wala, umayos. Tulog. Sige, pag sabi yung Christmas so, mamaya na, babalik na lang Tao bukas. wala. Umayos. Tulog. Kaya nga bukas ng kulit mo. Ay. Wala, umalis. Tao, puta! Wala, umayos. Tulog. Hindi na ulit eh. A few moments later. Sino yan? Baka inaanak kita. Wala dito ninong mo. Ha? Ano yan? Nanak ko talaga ako, bilisan mo na. Pre, inaanak kita, pre. Pasok mo. Pasok ka ba? Oo, pasokin mo na. Ano yun? Ano yun? Paano ba yan? Pasko na! Pasko na, alam mo naman. Kasakit tong ano, sa mong ninong. Sa ichan yan, ninong pa. Di ba nagpa-opera ka dyan? Oo. Opera ng abs. Naubos yung pera namin dyan. Pati sa gamot, ang mahal-mahal nga. Oh, bakit bagay yung tsinelas mo? Ano yan? Napulot lang namin dyan, di ba? Pre. Patingin mo nga yung sinilas mo, patingin mo. Huwag na! Amin na! Thailand pa! Thailand ha? Hindi pa yan siya nasa sunod na lang. Lagi naman eh! 10 taon ko nga lang kitang binibigyan. Diba po, sa susunod na Christmas na lang ulit. Sige po. Sige, bye. Pre, balo yan. Balo natin hinaanak pala. Yung aso natin, panginin ko na. Ano yan? Isla! Kahit dos lang. Wala akong pera, pre. Isla, may pera ka. Okay mo na yan lang. Lahat yan, no? Putang Oh, meron ka pa na yan eh. Ano Meron yan ba gusto niya? Ba't meron ka yan, pre? Meron ba talaga? Ano ba? Meron. Oh, meron pala. Sino to? Uwi ka na. Uwi ka na, babalik dito ah. Uwi ka na. Ako lang to, salamat. Uwi na. Ano, lupin Ni. Sa akin, sa akin. Wag. Ayoko na. Isa lang, isa lang. Sige, uwi ka na. Thank you. Ilang Christmas na yan, ilang Christmas na yan. Huwag ka nang babalik. Yan, wala na tayong ulam. Kami tao. Umaga na pala. Kakalimutin pa talaga. Snippy pa lang ang pasikit eh. Ay, asli pa. Umaga na. Saan nyo? Sino yan? Basta, tao to. Ay, ikaw ba yung ninong ko? Mukhang kaso. Hindi naman tao yun. Ninong ba kita? Ay, hindi ko ako yun. Ay, ikaw ba yung ninong ko? No. Sino to? Ang putik na, di mo kilala. 10 taon Sino po? Sampung taon, di ako Baka yan yung ano. Scam lang kayo, scam. Scammer! Ano ba yan? Kayo na nga ang may utang, kakalimutan nyo ba? Oh, utang. Saan yung listahan? Hindi na namin kilala kayo pa mga putang. Oo nga. Ay, nako. Dapat dinala ko ng picture ko eh. Labas. Sana dinala Labas, mo. Dong. Lucy, labas ka, hindi ka labas. Sige. Labas ka na, pre. Ay, kung ano. Parunin kita ng ano, scrub. Dinala ko yan! Hindi ko yan! Wala ka Umuwi ka na. Umuwi ka na. A few moments later. Pre, buksan mo naman. Sino ang buksan ako na? Ako na, pero ikaw na. Ako na, babayadan na naman to. Dami natin babayaran eh. Hoy, Ninong, magandang gabi. Sino ba yan? Ninong ko, inaanak ko daw pre. Anak mo yan? Ay! Classmate ko yan eh. Ay, oo nga pala, kasmit ko yan. Ba't parang matanda ka pa kasi nga dun sa ano anak ko ah. Tulungan ba? Anong pakay mo dito, Ber? Siyempre, alam ko, mag-Christmas na. Ah. Baka naman may... Alam mo. Ano nag-Christmas party tayo, di pa niligaruan na kita. Oo, di ikaw pala nabulol naman ako eh.
ikaw yung nagligasa sa akin, pero yung ninong ko, wala. Hulaan ko. Brief ko yung niregalo Pira niya. niyo yun, pira niyo yun. Brief ko yung niregalo mo, no? Ay, Hindi. Nawala yung Yung brief break mo lang. Oh, di ba sabi mo na eh. Hindi na ang brief yun eh. Mahal yun, pin shop yung brief ko. Ay, panty yun. Panty yun. Ah, panty ba? Binigay mo kay mama mo, no? Ano yung Christmas fair, ano? Ano yung Christmas fair? Alam mo, may pera ka dyan, ninong. Wala akong pera. Tumbos ako. Wala. Bukas na lang. Balik ka na lang. Sige ha, bukas babalik ako ha. Wala pa namang 25 ngayon eh. Sige, sige, babalik ako ha. Oo, sige, bukas. Babalik ako. Oo, promise yan. Huwag ka na bumalik. Putik niya. Several days later. Ah, putik na hawak. Uy, Dora! magandang gabi. Bisita, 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 bisita. Ikaw, po ka nun. Dito ka rin, huwag ka na babalik. Sabi ko. Sabi ni ninong ko eh, Ah, babalik ako sabi ko. dito eh. Ano yung balak mo na naman? Putik na yan. Boy, sabi mo, babalik ako ba? Hindi nga naman ng pera. Ah, pera. Ano ba bayaan ko yun? Bibigyan mo to, busy lang. 24 ba kayo, Brad? Malayo pa to yata eh. Before na yan, bukas na lang ulit. Bukas na lang bukas. Christmas naman bukas eh. Christmas na bukas. Sigurado yan ha, babalik Ah, ako. okay. Oo. Buti nga, ikaw bumabalik eh. Yung iba di na bumabalik. Alam mo yun, kasi ginagawin Sige, ka. babalik ako bukas eh. Sana all Huwag ka bumabalik. na bumalik. Balik ka. Makulit talaga yung bata. Ulit yung aso natin yan oh. Nakakainis yung aso. Ba't kanina pa dyan yan? Kinagasal sa nilin ko talaga. Balik. A few moments later. Pre, pwede mag-ibutang pare. Umutang ka na nga ng isang dam nung nakaraan eh. Pare, iba yung ngayon pare, Christmas wala kang pera. Eh, para sa ano din inaanap ko nung? Ang dami ko inaanap eh. Bakit? Eh, kung pare mo naman ako eh. 20, tama na yung 20 yung bibigyan ko sa kanila kasi nung ano, wala nga silang pritong siyang Ay, sige. Kaya 20 lang. Dong! Ano ba yan? Marami kang pera. Ang gusto sabihin mo! O, di ba Christmas na? O, alam ko na yan. Kuha ka ng ano, kuha ng Christmas mo. Ito na. Tama na yung 20 kasi wala kang sangkay na nilagay ng ano. Binyag mo. Binyag mo, wala kang sangkay. Siyag na! Pati nga yung tang, ang tabang-tabang. Kurita na! Kurita na. Isang na. Ang daming ano, daming ko pang inaanap. Pare, tama na yung 20. Buti nga, binibigyan. Ako nga hindi eh. Bis na. Pambili ko lang chinilas. Wala pa chinilas. Bago-bago pa chinelas mo eh. Bago. Kami nga. Kapon lang ito binili. Bago. Ba? Siya, di ba sa, tawagin mo nanay mo, eh, butik net, nung, di ako nabusog nung binyag mo, tas mag-ano ka, kung Dapat kasi may bayad mo palitan sa binyag ka, pare, po. isang daan bibigyan ka. Yan na nga, sa binyag mo, wala. Kumain ka na marami nun eh. Eh, wala kang isang nga, yung isang nga yung gusto ko, alis ka dito. Ah, kung babalik, dami-dami ko inaanak. Sabi ko sa'yo pare, bigyan mo na lang ako, huwag mo ibigay nyo pa. Sige, sa'yo na lang lahat. Butik net. Ikaw na rin mag-uwi sa may inaanak ko. Inis ako dyan eh. Ilan ba yung mabibigyan pa? Ilan ba yung bibigyan? Lahat na yan, bigay mo sa lahat na makikita mo. Kasi, Ay, di kasi, lahat na di ko natin binibigay, akin na lang. lahat ng nakikita mo, inaanak ko eh. Ay. Sige na. Oh, bumalik pa tong kupal na to. Bigyan mo nga ulit. Ikaw na naman! Nagdidiri na kami sa'yo! Ikaw pa bibigyan ka! Nagkakagigil ka Wait lang pre, penge. May gagawin ako. Ay! Spell! Yung taninin ni Mos. Sama naman sa... Okay! Sa hindi mo nakuha. Sa'yo na lahat yan. Hindi mo Oh, na sige, nakuha yan. galing-galing mo! Iska na. Inis na. Sobra na. Ah, sobra na. Ayoko, dami mo ng Okay, pera. na lang, sobra daw eh. Dami mong pera dyan. Mayaman tayo pre. Pero Ano katawan na? Regalo ko sa'yo pare. Ano to? Ano yan? Barkada na kita ngayon. Ano yan? Hindi na kita ninong ka. Kuripot ka. Sige ka lang yan. Sa'yo na yan. Sige ba? Ano ba? Nag-iwan pa ng karat ang potek. Okay lang tara. Ano naman yun? Inject yun, nasa labas. Ay! Ba't pre, di mo nilo pinasok to? Di ba pinapapasok ko to sa'yo kanina? Ay, kasi di mo naman ako binigyan pera, hindi ko lipat. O, Iwan mo na, ibalik mo dun sa labas. binigyan na natin sa kanya, di wala natin pera. Anong ulam natin ngayon? Pagsisira naman natin. Ano ba yan? Sige na, wala natin. Yes! Mamaya na. Baka bumalik pang kupal na yan. Tara, Hindi na babalik yun. Tulog na tayo. Tulog na. A few moments later. Okay, malapit. Ito pa naman yan. Ilan ba bibigyan sa mga inaanak nyo? Bibigay ko ito lahat. Ako may special sa akin. Yung may special, hindi ko kasi book nila kung ano dito eh. Kailan yun? Yung maliit. Oh, baka... Wait up. Ano Wow, mga
Ninong! Asan na yung sama-sama natin? Dito bro. Yan para kayo. Tagal naman. Halika dito. Bakit? Yung Ninong! Ninong! Ano? Christmas naman! Kalang pre. Pili kayo. Ninong ko lang to. Kamukha ko to! Ninong ko to! Ninong! Please, Dahil Ninong! kamukha mo ko, bigyan kita. 60. Nino mo? Wow. Ganito, Ninong! Ang Ninong ko, the best! Iyan lang ba? 60 lang. Ano pre, saglit lang. Tingnan natin na. Pre. Kahit sa labas ko tayo. Say, madami yan! Ninong! Wow! Ninong! Masaray na na. Yeah. Dahil nandito ka na. Then pre. Bigyan kita ng isang daan. Uy! Kita nyo yun pre! Sige Tinong, thank you! Sige. Pre, kita nyo to, 100. Sundan lang pre, kaya ko nagpasan. Ha! Bibili ako ng kotse mamaya. Ninong, may sugat ako niya, malaki. Oh, Merry Christmas! May sugat pero ako. Malaki mo na, kaysa sa akin ah. Siyempre naman. Oh, ito na, bibigyan na kita. Ang bili ng band-aid. Sige, ito na, sa'yo na lahat. Ay, thank you, Ninong. Salamat. Sige, sige. Ano ba yan? Paano yan? Ilan ba na kuripot nyo? Ilan ba? 1, 2, 3, 4, 5. Ilan yung 5 na 20 ba? Buka! 100! Pre, dumating. Sino yan? Ay, Kugnay! Kugnay! Oh! Ay, ito pala yung paborito Sino mo. naman to? Paborito mo yung anak. Ito yung hinahanap ko eh. Please, Nino. Oh, ito, bigyan kita agad ng pera mo. Oh, sa'yo na yung lahat. Ito na, pre. Sa'yo na yung... Oh, pre. Ating, ang dami pero. Ang dami binigay ng kanino ko. Kayo. Ba't yan? Kailan niya sa'yo? Mas marami pa yata sa akin eh. Oo, ang dami sa akin oh. Putang ina oh. Ba't yan, pre? Natalo tayo, pre. 100 akin ito, uwi na ako. Marami mga tayo? Kunti na sa'yo, walang laban. Mas marami sa akin. Isa, dalawa, tatlo. Lahat kayo, 5 lang. Ako ang marami. Isa, dalawa. Several days later. Ako ka! Wala mo na Boy naman! Bigyan nyo! Bigyan nyo! Bigyan nyo! Sika! Sika! Hindi! Ano ba nyo? Hindi man nyo! Attention! Attention!